Nakakakasang tropical cyclone wind signal sa ilang lugar sa Cagayan dahil sa Baguio Marce. Eh. At kauna sa sitwasyon sa Cagayan, maakpanayin po natin sa si Provincial Risk Reduction and Management Office Head, Yuli Rapsing. Magandang umaga po. Uh, magandang umaga po sa inyo at sa inyo pong mga, mga taga subaybay po. Mr. Rapsing, uh, nakapagsagawa na po tayo ng preemptive evacuation doon sa mga delikadong lugar? Uh, sir Igan nung uh, Monday uh, nailagay na po uh, after po ng pre-disaster risk assessment namin with Office of Civil Defense nailagay na ang buong region ng red alert status at nasa Charlie emergency response protocol na po tayo under said protocol hindi na po preemptive uh, force evacuation na po opo mga ilang anbilang ng kababayan natin na, na force evacuation po dyan? Uh, ongoing pa po, po since yesterday. Wala pa ho tayo mga reports from uh, the MDRMOs. Ilan na yung na po nila. Sa kasalukuyan po, eh, kamusta ang panahon ngayon? We're experiencing uh, moderate to heavy rains po. Although hmm. sa gustiness ng wind, wala pa po kaming nararamdaman. Anong lugar bang uh, binabantayan nyo dyan? Uh, sa forecast po ng pag-asa... Dalawa sinario hu kasi ang binigay niya, uh, dahil na sa high pressure sa taas, maaring mag-landfall uh, mainland. Or yung unang sinario ay uh, babay lang sa Babuyan Channel. Nevertheless uh, sa laki ho kasi ni uh, Marce, we will experience yung uh, yung yung threat ay eh, tatlong secondary hazard po ng tropical cyclone yung flood, rain-induced landslide at uh, storm surge. Opo. So um lahat ng mga susceptible uh, doon sa secondary hazard na 'yon mm -mm. ang ini-evacuate po natin. Ingat po kayo Maramisalamat ka Game Provincial Risk Reduction Management Office Head Rueli Rapsing. Salamat po. Maraming salamat din po sa inyo.